Hi guys! Welcome to Affordable Recipes! For today, gagawa tayo ng ating fruit salad. First, lalagay natin dito sa ating lalagyanan ang all-purpose cream. Ayan. So, after natin ilagay all-purpose cream, maglalagay ako ng condensed milk. By the way guys, dalawa nga pala yung ilalagay kong condensed milk. Gusto ko kasi matamis talagang fruit salad. So, ayan. 2 cans yung binili ko. And then, isa lang yung all-purpose cream. Then, after mo ilagay lahat nung condensed milk, mix lang natin. So, halu-haluin natin. So, haluin natin siya ng mabuti para maging even yung mixture nila nung all-purpose cream and condensed milk. Then, pwede na natin ilagay yung ating fruit cocktail. Anyway, tinanggal ko na pala yung syrup nitong fruit cocktail natin, ha. Kung maglalagay kayo ng chopped apples, guys, pwede nyo ibabad dun yung sa syrup ng ating fruit cocktail, yung chopped apples, para hindi siya magkulay dito sa ating fruit salad. So, ako hindi ako nakabili ng chopped up ng apple, so ilalagay ko na lang is yung pinya. And then, maglalagay ako nito ng kaong, beans, and nata, pamparami sa ating fruit salad. Okay, so mahilig kasi kami sa beans, kaya gusto ko may beans. Then, kaong. Ito yung nilalagay din sa halo-halo. Filipino version ng halo-halo. Ayan. And, ayan, ubusin natin lahat para dumami siya and mas masarap. Ayan. So, haluin na natin yung ating mga ingredients. Then, maglalagay din ako ng cheese. So, chop tayo ng cheese natin. Ayan. Small pieces lang. So, sa mga hindi pa nagsasubscribe dyan, subscribe na kayo. And then, please hit the notification bell na rin para updated kayo palagi sa mga videos na ina-upload ko. Yan. So, lagay ko na yung cheese dito sa ating fruit salad. Ayan, di ba? Pangparami siya and pampasarap, lalo na sa mga bata. Mahilig sila sa cheese. Perfect na perfect tong ating fruit salad, lalo na ngayon. Malapit na ang Christmas and New Year. O, di ba? Napakadali lang gumawa ng ating fruit salad. Walang kahirap-hirap. Okay, ayan na siya. Ready to serve. So, mas masarap to kung papalamigin muna natin.